Sana nga hindi na lang ako naging doktor eh. Sana nga ako na lang ang Diyos. Baka sana mas marami pa akong buhay na nadugtungan. Bakit ganun? Hindi ko maintindihan ang Diyos. Naging mabuting tao kami ni Lily. Pero bakit kailangan namin pagdaanan ng lahat ng to? Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Love, congrats ha. Binigyan ka na naman ng ospital nyo ng outstanding award. Ikaw naman kasi. Bakit ba ang bait-bait mo? Sobra yung malasakit mo sa tao. Kaya ang swerte-swerte ko sa'yo eh. Ako na yata ang pinakamasayang asawa sa buong mundo. Kaya si Lord, binibless talaga tayo. Ginagalingan mo rin kasi. Love, mali ka. Ako yung maswerte. Kasi ikaw yung asawa ko. Sobra ang patience mo sa akin. Kahit alam ko minsan nagkukulang rin ako ng oras para sa pamilya natin dahil kailangan kong mag-duty sa ospital magdamag. Salamat ha sa pag-intindi. Hindi ko naman makakamit ito kung hindi dahil sa'yo. I love you. I love you too. Alam mo namang susuportahan kita, di ba? Andito lang kami ni Princess. Mami! Mami! Yes, baby? Tinakasan mo na naman ng lola mo. Alam mo namang naaaliw sa'yo si mama, di ba? Nababawasan ang lungkot niya kapag nakikita ka. Eh mami, ang bagal po ni Mamita. Baka pagod na po siya. Papahinga na daw po siya. Tayo rin po mami, tulog na po tayo. Antok na ang prinsesa ko. Ikwento mo nga muna kay Daddy kung ano yung nangyari sa school para mawala ang pagod ni Daddy. Daddy, tinanong po kami ni teacher kanina kung ano daw gusto namin paglaki namin. At ano naman ang sinagot ng prinsesa namin? Sabi ko po, gusto ko maging superhero. Superhero? Bakit? Anong gustong superpower ng prinsesa namin? Gusto ko pong magamot yung mga may sakit. Gusto ko pong maging doktor. Gusto ko po silang iligtas. Di ba mami, yun pong sabi nyo? Parang superhero si Daddy. Wow! Ang galing naman ng prinsesa ko. Alam mo anak, paglaki mo, sigurado ako mas magaling ka kay Daddy. Pakis nga muna bago ka matulog. Ang sarap naman nun, baby. Sige na. Don't forget to pray, okay? Good night. Sige po, magpe-pray na ako. Pero pwede ba ako mag-request ng isang storybook kay Mami? Sige anak, gusto mo ba ng kwento ni Aso't Pusa? Sige, Mami. Sige. Isang araw, may nakitang pagkain si Bruno the dog. Kinain niya, hindi niya alam pagkain pala yun ni Tom the cat. Kaya nagalit si Pusa. Ang sabi niya, meow, meow. Pero tinahulan siya ng gigil na si Bruno. Aw, aw! Ready ka na ba, princess? Yes, Mami. Saan po tayo pupunta? Anong sabi ni Mami kapag pangalawang araw na wala kang pasok, ibig sabihin Sunday na. At kung Sunday na, saan tayo pupunta? Sa church po. Dadalawin si Papa Jesus. Very good. Eh, nasan po si Daddy? Eh anak, may duty kasi si daddy mo kagabi. Tsaka pauwi na rin yun. Sabi niya sa akin, sa simbahan na daw natin siya kikitain. Sige po. Sure daw po ba si Daddy? Siyempre naman anak. Bakit? Miss mo na ba ang daddy agad? Opo. Sabi po niya kasi tuturuan niya daw ako magbike. Sige princess, pero before that, dalawin muna natin si Papa Jesus ha? Sige po, Mami. Pagkalabas po natin sa simbahan, bilhan mo ako ng lobo? Sige, pero kasunduan natin, bibilhan lang kita ng balloons kapag nag-behave ka sa simbahan. Opo. O sige, tayo na at baka naghihintay na si daddy mo, tsaka baka magsimula na yung mass.
talagang asawa ko. Dito na natulog sa sala. Love? Love? Andyan ka na pala. Oh, bakit ka dito natutulog sa sofa? Baka mamaya sumakit pa katawan mo dyan. Nakakaunat ka ba na maayos? Kasi love, hinihintay kita eh. Gusto ko sanang sabay tayong kumain. Anong oras na ho? Hindi ka pa ba kumakain? Dapat hindi mo na ako hinintay. Ayokong nagugutom ka. Kasi naman love, lagi kang overtime sa work. Kaya ako na lang mag-a-adjust. Pasensya ka na. Ang dami kasing pasyente, kaya kinakailangan ko mag-overtime. Para kasing ang hirap iwanan ng iba pang pasyente, lalo na ngayon. Napakaraming sinusugod sa ospital. Kulang kami sa doktor. Parang nahihirapan ang loob ko na umuwi ng maaga. Pero hayaan mo, babawi naman ako palagi sa inyo ni Princess. Alam ko naman yun, love. Naiintindihan ko yung trabaho mo. Masaya akong nakakatulong ka. Mas kailangan ka doon ng mga tao. Kaya walang problema sa akin yun. Kaya ko namang mag-adjust sa oras na kaya mong ibigay sa bahay para lang madugtungan ng buhay ng ibang tao eh. Hindi mo lang alam, love, kung gaano ako nagpapasalamat sa Panginoong Diyos dahil ikaw ang binigay niya sa akin para maging asawa ko. Siya. Sige na. Kumain na lang muna tayo. Mabuti pa nga. Gusto ko nang matikman yung luto mo. Oo naman. Secret recipe nito pagmamahal. Nako, siguradong masarap yan. Pero next time pag nagutom ka, kumain ka na. Huwag mo na akong hintayin ha. Yes, Doc. Tara na sa kusina. Oh friend, kumusta naman ang inaanak ko? Ayun, ang bibo-bibo ni Princess, malaki na. Mabuti naman. Ang tagal na rin simula nung huli tayo nakapag-usap. Kumusta naman ang buhay may asawa? Eto, maayos naman. Maayos ba yan? Bakit ka nakapalumbaba dyan? Kasi naman masyado nang busy si Lawrence. Minsan wala na kaming oras sa isa't isa. Gigising, papasok, kakain, tutulog, gigising ulit. Ganon kami araw-araw. So, pagod ka na ba? Mahal ko ang asawa ko. Ang buong siya. Hindi kayang tapatan ng pagod ang pagmamahal ko. Aminin mo na, kita ko naman sa mga mata mo eh. Hindi, Susan. Kung totoo mang pagod na ako, pagod lang to. Pero hindi ako susuko. Kaya ko to. Kaya namin to. Believe din ako sa pasensya na ginagawa mo Hindi ba gano'n naman talaga dapat? Di ba dapat give and take sa isang relasyon? Alam mo, may point ka naman kaso, paano ba makakapagbigay ang isang tao kung wala naman siyang halos may ibigay? Dahil naibigay niya na lahat sa trabaho niya. Sa mga tao. Alam mo namang doktor ang asawa ko. Yung sa akin, kailangan ko lang siya dahil sa emotional pain lang. Pag-iinarte na namimiss ko siya. Samantalang yung iba, may sakit. Physically hurt, di ba? Ang hirap naman pala ng kalagayan mo, friend. Hindi to mahirap. Ang kailangan dito, sapat na pangunawa. Mami, pwede po ba isama to sa mga groceries natin? Anak, pwede bang biskwit na lang? Sige ka, sasakit ngipin mo dyan sa mga chocolate. Anak, okay na ba yung mga pinamili nyo? Ayos na to, ma. Wala ka na bang nakalimutan? Alam mo anak, mas mura dito sa grocery store kumpara sa iba. Pipila na ba tayo sa cashier? Sige po, ma. Buti at hindi mapilit si Princess sa chocolate, no? Tsaka nga pala, kamusta na ba kayo ng asawa mo? Si Lawrence. Ayun, okay naman po kami, ma. Kaso alam naman natin yung trabaho niya. Doktor po. Kaya kailangan ko talagang intindihin. Love is about understanding. Kailangan ko mag-compromise. Mahirap pero kakayanin ko po. Ganun naman talaga ang mag-asawa, di ba? Dapat sinusuportahan ng isa't isa. Buti na nga lang, ma. Dinadalaw-dalaw mo kami ni Princess kahit papano Nababawasan yung lungkot namin. Naku, wala yun. Si Princess pa ba? Mahal na mahal ko yung apo ko na yan Ano, ma? Yung apo nyo lang? Sus, nagtampo naman tong anak ko. Siyempre, ikaw pa rin ang baby ko kahit may asawa ka na. Ma, nagbibiro lang po ako. Alam mo,
Naiintindihan ko rin si Lawrence. Parang anak ko na rin yung asawa mo na yan eh. At masasabi kong palagay yung loob ko dahil siya ang napangasawa mo. Mabait na bata, tsaka napaka maalalahanin. Salamat po, Ma, ha. Sigurado ako kung nandito si Lawrence, matutuwa yun sa sinabi niyo. Deserve niya na malaman yon, Iha. Kaso sana, pagkaroon pa rin kayo ng time na kayo lang dalawa. Alam mo na, 6 years old na yung baby natin. Baka naman pwede nyo nang dagdagan yung apo namin ng papa mo. Shh, Ma naman. Nasa grocery po tayo, nakakaya, tsaka baka marinig ni Princess. Nagbibiro lang ako pero half meant. Mama! Pero ito anak, seryoso. Dapat, may oras pa rin kayo ng asawa mo sa isa't isa. Aba, yan ang sikreto namin ng papa mo kaya kami nagtagal. Kahit mag-asawa na kayo, pwede pa rin kayong mag-date. Mamasyal-masyal, kumain sa labas. Oh, ang sexy naman ng asawa ko. Love, masama bang maglambing? Love, pagod ako sa trabaho. Tapos, mukhang papugurin mo ulit ako. Ayaw mo ba, love? Siyempre gusto ko. Gustong gusto. Hindi ka mapapagod dito, love. Pagre-relax ka pa nga eh. Ang sweet talaga ng asawa ko. Tapos, love, dinner naman tayo. 9 p.m. na kasi ang labas ko sa hospital. Ayos lang, love. I can wait. Nako, ito talagang mahal ko. Sige na nga, pakis nga muna. Pikit ka muna. Grabe ka, love ah. May ganun pa talaga. Siyempre naman. Dali, pikit ka na. Sige na nga, ito na nga. Yan, nakapikit na. Alam mo, nito mga nakarang araw, naisip ko ang dami ko palang pagkukulang sa'yo. Huwag kang mag-isip ng ganyan. Mas matibay ang pagmamahalan natin kaysa sa ano paman. Iniisip ko, baka nasasaktan na kita. Kaya ko to, love. Alam ko naman ang propesyon mo makakapagpasaya sa'yo. Basta love, sabihin mo sa akin kapag suko ka na ha. Alam mo, love, never kong hiniling na ihinto mo yung trabaho mo na yan. Masaya ako sa'yo. Di ba nga, ikaw ang superhero namin? Nakakatuwa kasi kahit alam kong bihira lang akong makasama ni Princess, hindi lumalayo ang loob ng anak natin sa akin. At dahil yun sa'yo, akalain mo yun, superhero ang tingin niya sa akin. Kahit alam ko naman na hindi ako super daddy sa kanya. Huwag kang nega, love. Sigurado ako kung papapiliin man na magiging daddy si Princess, ikaw pa rin ang pipiliin at pipiliin niya. Sa tingin mo, love? Oo naman. Hindi ba nagtatampo yung anak natin sa akin? Siyempre, hinahanap-hanap ka ng bata pero kilala mo naman yung anak natin, di ba? Hanggat kaya natin siyang paliguan ng moral values, gagawin natin. At alam ko naman na mana sa akin yung si Princess eh. Maunawain yan at kahit lumaki siya, alam kong maiintindihan ka niya. Basta ba, wag mo lang siyang kakalimutan ha? Oo naman, love. Hindi ko kayo makakalimutan. Kayo ang priority ko. Alam mo namang ginagawa ko ang lahat ito para sa inyo. Alam ko naman yun, love. Hayaan mo, love. Promise, babawi talaga ako sa'yo. Naku naman, ang tagal naman ni Lawrence. 9:45 na. Malapit lang to sa ospital niya. Ay, nasa na kaya yun? Teka, matawagan nga. Ako, walang sumasagot. Baka may naasikaso pang pasyente. Kaso, nangako siyang walang OT ngayon para sa dinner namin. Ay, saan ka na ba, Lawrence? Ay, Lily, kalma lang. Darating siya. Patience, patience, patience. Baka nagka-emergency lang. Sige, 15 minutes more.
Baka nasa daan pa siya. Baka bumabiyahe lang. 10:30 na. Wala pa rin siya. Mauna na kaya ako. Text ko na lang siya, nasa bahay na siya dumiretso. Malalim na ang gabi. Baka nahirapan si mama na patulugin si Princess. Gusto pa naman noon na binabasahan ng kwento. Ay, makauwi na nga lang. Di bale, may next time pa naman siguro para sa date namin. Ay, naku. Kung kailan nasa biyahe na ako, siya kami tumatawag. Teka, baka si Lawrence na yan. Masagot nga at baka makasalisi. Hindi niya kaya natanggap yung text ko na sa bahay na dumiretso. Ay, naku. Yung cellphone ko nahulog. Ay, tinamaan ang magaling oh. Kung kailang importante yung tawag ko eh. Teka. Ayan, malapit na. Doc, mauna na ako Baka nag-aalala na yung misis ko. Kanina pa kasi ako hinihintay nun eh. Tinawagan ko, hindi na ako sinasagot. Baka mamaya nagtampo na. Hindi ko naman kasi akalain na kukulangin ng doktor kanina. Nakapangako pa naman ako ng dinner sa kanya. Nako, Doc Lawrence. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa'yo eh. Ano yun, Doc? May problema ba? Hindi pa ba ako good to go? Andiyan na yung substitute doctor para sa akin, no? At sa tingin ko po, pwede na ako mag-out. Oo, alam ko. Nagpapasalamat ako sa'yo dahil isa kang mabuting doktor. Inuuna mo parati ang nakakarami. Pero hindi tungkol doon ang sasabihin ko sa'yo. Tungkol saan po, Doc? Kasi Lawrence, yung asawa mo. Yung asawa mo kasi. Doc, sabihin niyo na po. Kinakabahan ako eh. Anong meron kay Lily? Huwag ka sanang mabibigla. Kanina kasi nakatanggap kami ng tawag na may naganap na aksidente. Ilang minuto pa lang ang nakakalipas. Andoon ang ating emergency team sa pangyayari para sumaklolo. At kasama doon ang asawa mo. Ano? Ikinalulungkot ko pero huwag ka mawalan ng pag-asa. Hindi totoo yan. Doc, sabihin mo sa akin na hindi totoo yan. Paano? Diyos ko po. Hindi maaari. Car accident daw. Hindi ako naniniwala, Doc. Kung totoo yun, nasaan na sila? Nasaan? Any minute now, andito na sila. Sir, Doc Reyes, maaari bang ako yung humawak sa asawa ko? Malala ang kondisyon niya ayon sa team. Nabagok siya sa salpukan. Paano mo hawakan kay isang asawa mo kung hindi ka humihinahon? Mabuti pa, magpahinga ka muna. Magdasal at babalitaan ka na lang namin. Doc, sa tingin mo mapapanatag ako kung ganito ang nangyayari? Hayaan mo na po akong dugtungan ng buhay ng asawa ko. Oo, naniniwala ako sa kakayahan mo. Mapapahintulutan lamang kita kung hihinahon ka. At saka pala, napaalam na namin sa bahay niyo ang nangyari. Dr. Reyes, ano na po bang balita sa anak ko? Kamusta na po ba ang lagay niya? Mrs. Martha, ikinalulungkot kong balita na hindi maganda ang lagay ng anak niyong si Lily. Mukhang napuruhan talaga siya sa banggaan ng sasakyan niya at ng isang truck. Pero kailangan nating magtiwala sa Panginoon at alam kong magaling na doktor ang manugang niyo at hindi niya pababayaan si Lily. Sa ngayon habang hinihintay natin ang resulta kay Doc Lawrence, maaari lamang tayong magdasal. Ma, I'm sorry. Kasalanan ko. Iyo, bakit ka umiiyak? Ano? Sabihin mo sa akin. Sabihin mo sa akin na okay lang yung anak ko. Sabihin mo sa akin na maayos ang lahat. Wala na si Lily.
Wala na ang mahal ko. Wala na siya. Iniwan niya na tayo. Ma, sorry. Ginawa ko naman po ang lahat eh. Kung pwede lang sana ako na lang ang namatay. Hindi siya. Kasalanan ko lahat to. Paano ko sasabihin kay Princess na ang superhero niya ay hindi man lamang nailigtas ang mami niya? Daddy, bakit ang dami pong tao? Tsaka, kailan po gigising si Mami? Anak, si mami mo ay nagpapahinga na. Di ba ayaw nating napapagod si mami? Kaya hayaan muna natin siya magpahinga. Anak, gusto ko maghanda ka ha? Kasi aalis na si mami. Daddy, bakit po kayo umiiyak? Punasan ko na po yung luha niyo. Huwag ka nang umiyak, Daddy. Kung aalis po si Mami, sigurado ako uuwi naman siya. Ikaw nga, Daddy, umaalis ka. Pumupunta ka ng ospital para maging superhero. Pagkatapos ng mission mo, umuwi ka naman. Sigurado po ko ganun din si Mami. Uuwi din po siya pagkatapos ng mission niya. Sabi ni Mamita, babantayan niya naman daw po ako habang wala si Mami. Saan po ba siya pupunta, Daddy? Sa North Pole, baby. Doon pupunta yung mami mo. Tutulungan niya si Santa na magbalot ng regalo. Kasi kawawa naman si Santa. Ang dami niyang batang binibigyan ng regalo. Pero wala siyang katulong bukod sa reindeer. Ayun yung mission ni mami mo. Pero huwag kang mag-alala, baby. Sigurado ako napapanood ko ni mami doon sa North Pole. Kaya dapat huwag kang malulungkot ha. Kasi napapanood ka ni mami araw-araw. Opo, Daddy. Andiyan na si Dr. Reyes, Princess. May kakausapin lang si Daddy ha. Punta ka muna kay Mamita. Sige po, Daddy. Good evening, Doc Reyes. Good evening rin. Condolence sa pamilya mo, Lawrence. Kaming lahat sa ospital nakikiramay sa pagkawala ng asawa mo. Alam namin hindi madali yung pinagdadaanan niyo. Dr. Reyes, maraming salamat po. Pero sa ngayon po, napagdesisyonan ko na. I want to leave. I want to leave permanently. Ayaw ko na pong ituloy ang pagdodoktor. Pero Lawrence, isa kang magaling na doktor dito sa ospital natin. Magaling. Nakita niyo po ba yung nangyari sa asawa ko? Lawrence, masyado ka lang naapektuhan sa mga nangyari. Tingnan mo, napakamarami mong award bilang doktor. Alam kong binigay mo ang lahat para iligtas ang misis mo. Ako? Maraming award? Bakit? Nagawa bang iligtas ng award na yun ang asawa ko? Lawrence, huwag mong isipin na hindi ka karapat-dapat maging doktor. Dahil kami lahat dito ay naniniwala sa kakayahan mo. I hope na sana maliwanagan ka na at magbago pa ang desisyon mo. Lawrence, anak. Kamusta na ba yung pakiramdam mo? Huwag kang mahihiyang lumapit sa akin dahil parang nanay mo na rin ako, ha? Ma, eto, nasasaktan pa rin. Pasensya na, Ma, ha? Kasi hindi ko nagawang iligtas yung anak ninyo.
Kasalanan ko po. Kung sana, napuntahan ko siya ng mas maaga. E di sana hindi siya na-aksidente. Kung sana, naging magaling lang akong doktor. Baka nagdugtungan ko pa yung buhay niya. Kasalanan ko po lahat talaga to, Ma. I'm sorry. Anak, hindi mo kasalanan. Tsaka hindi kita sinisisi. Aksidente ang lahat. At alam ko bilang doktor at asawa, ginawa mo ang lahat at nagpapasalamat ako para doon. Kalimutan mo na yon. Oo, masakit pero kailangan natin tanggapin, di ba? Kailangan magsimula ng bago. Balita ko, ayaw mo na daw ulit bumalik sa ospital. Kasi po, naisip ko na po na yung taong mahal ko. Hindi ko nagawang iligtas. Paano pa po kaya yung iba? Huwag kang mag-isip ng ganyan, anak. Sa dami ng natulungan mo, ngayon ka pa ba magdududa sa kakayahan mo? Kaya mo yan. Tsaka isa kang doktor. Hindi ka Diyos. Kaya wag mong sisihin yung sarili mo. Magtiwala tayo sa Panginoon, ha? Sana nga hindi na lang ako naging doktor eh. Sana nga ako na lang ang Diyos. Baka sana, mas marami pa akong buhay na nadugtungan. Bakit ganun? Hindi ko maintindihan ng Diyos. Naging mabuting tao kami ni Lily. Pero bakit kailangan namin pagdaanan ng lahat ng to? Ano bang nagawa naming kasalanan? Hindi ko kasi makita yung point kung para saan lahat ng ito. Buti sana kung ako lang masasaktan. Pero hindi eh. Pati kayo. Pati si Princess. Maliit pa yung anak namin, Ma. Ayokong makitang nangungulila yung anak ko. Ma, hindi ko kaya. Nadudurog ako. Hindi niya pa maiintindihan ang lahat. Naiintindihan kita. Alam ko masakit. Pero ito yung totoo eh. Huwag mong sisihin ang sarili mo at huwag nating questionin ng Panginoon. Huwag na huwag kang magdududa sa Kanya. Alam ko may purpose lahat ng nangyari sa buhay. Hindi man natin alam kung ano yon, basta ang alam ko hindi niya tayo ipapahamak. Hindi niya tayo hahayaang masaktan para sa wala lang. Daddy, hindi po ako makatulog. Kwentahon mo po ako. Storytelling tayo, Daddy. Ginagawa po ni Mami sa akin yun eh. Alam mo yun, diba? Yung si aso at pusa. Isang araw, may nakitang pagkain si Bruno the dog. Kinain niya. Hindi niya alam na pagkain pala yun ni Tom the cat. Naggalit si Tom the cat. Pero tinahulan lang niya si Bruno. Daddy, si Mami nagsa-sounds like animals. Hindi naman ganyan eh. I'm sorry, Princess. Promise, gagalingan ni Daddy next time. Nasaan na po ba si Mami, Daddy? Namimiss ko na po siya eh. Nasa North Pole pa rin ba siya? Ang tagal niya, Daddy. Naiinip na ako. Hilingin ko na lang kay Santa sa Pasko na ibalik niya na lang ang Mami ko. Gano'n ba kalayo ang North Pole, Daddy? Malayo yun, baby. Ganito yun kalayo. Wait ha. Ahawiin ko lang yung tabing ng glass window natin para makita mo yung langit. Ito na. Yan. Nakikita mo na? Yung pinaka makislap na star. Andun si Mami mo. Kaway ka sa kanya. Nakikita ka niya. Say hi to Mommy, Princess. Hello, Mami! Kailan ka babalik? Miss na kita.
Mami, hindi mo pa natatapos ikwento sa akin kung ano nangyari kay Bruno at Tom. Hindi alam ni Daddy eh. Okay ka na, baby? Opo, kasi nakausap ko na si Mami. Pero gusto ko po siyang makita o kaya marinig. Pwede ba tayo mag-Facebook, Daddy? Di ba meron ka po nun? Yun yung gamit nyo sa tuwing kausap natin si Tita sa Amerika. Malapit lang ba sa North Pole sa Amerika, Daddy? Baka pwede po yun. Tawagan natin si Mami, please, Daddy. Hindi ba pwede sa ngayon, baby? Pero sa susunod, i-explain na ni Daddy. Sa ngayon, matulog muna tayo. Oh, Lawrence. Malalim pa rin pala ang iniisip mo. Hindi ka pa rin ba naliliwanagan sa huling pag-uusap natin? Alam ko mahirap sa'yo ang lahat ng to. Pero kailangan mong kayanin. Para sa pamilya. Para kay Princess. Alam mo, Ma, minsan hindi ko na talaga alam yung gagawin ko. Madalas hinahanap sa akin ni Princess yung mami niya. Mula paggising, sa mga paborito nitong pagkain na inihahain ni Lily na hindi ko naman kayang lutuin. Kung maluluto ko man, hindi ganun kasarap ang lasa. Hanggang sa pagtulog, alaala pa rin ni Lily yung bukang bibig ng anak namin. Sa kung paano siya patulugin, gamit ang storytelling, nahihirapan ako ba? Pero mas doble yung hirap sa tuwing naiisip ko na mas nahihirapan ang anak ko. Sobrang sakit. Sa murang edad, wala na agad siyang nanay. Sana ako na lang inaaksidente. Baka sakaling hindi ganito yung nangyayari. Ano ka ba, iho? Hindi makakatulong yung pag-iisip mo ng ganyan. Kahit ako man, ayaw kong mawala yung anak ko. Masakit rin para sa isang ina ang maglibing ng anak. Kasi yung anak ko marami pang magagawa sa buhay kumpara sa akin na matanda na, di ba? Pero alam ko hindi matutuwa si Lily kung mag-iisip tayo ng ganun. Kaya dapat mag-isip tayo ng positibo. Para saan pa? At malalagpasan rin natin lahat ng to. Marami pang magagandang bagay. Mas mabuti pang isipin natin yung blessing na binibigay ng Panginoon. Ma, sa kabila ng lahat, malaki pa rin ang tiwala mo sa Panginoon. Oo naman, anak. Mga pagsubok lang yan. At hindi ako magsasawang ipaalala sa iyo yung kabutihan ng ating Panginoon. Nasasaktan ka lang. Napakabuti mong tao. Lagi kong ipinagdarasal sa Panginoon na hipuin muli ang iyong puso. Daddy! Daddy! Bangon na! Bangon ka na po dyan! Ano ba yun, Princess? Maaga pa. Antong pa si Daddy eh. Gising na ba si Mamita mo? Opo, Daddy, kanina pa. Gising na pala si Mamita. Mag-breakfast ka na. Bumangon ka na kasi, Daddy. Susunod na lang si Daddy. Dali na. Sumabay ka na kay Mamita. Pero Daddy, malilate na tayo. Malilate. Linggo ngayon, Princess. Wala ka pang pasok. Bukas pa. Hindi po sa school. Saan tayo pupunta? Nakalimutan mo na ba, Daddy? Sabi niyo sa akin ni Mami, kapag 2 araw na wala akong pasok, kailangan nating dalawin si Papa Jesus. Kaya gumising ka na, Daddy. Ang baby ko talaga, oo. Sige na, eto na. Ayaw ni Mami na nililate sa misa, di ba? Kaya, tara, mag-ready na tayo, baby.
Princess, hindi ka ba makatulog? Gusto mo kwentuhan ka ni Daddy? Talaga po? Oo. Pero hindi ito tungkol kay Bruno at Tom. Ang alam kasing kwentuhan ni Daddy, yung kwento ng superhero. Gusto mo bang marinig yung kwento niya? Sige po, Daddy. Isang araw, may isang reyna na naghihintay sa isang superhero. Kaso, yung superhero nasa misyon. Mayroon siyang nailigtas na ibang tao. Kaya nagpasya na lang ang reyna na umalis. Sa pag-alis ng reyna, naaksidente siya. At sinubukan ng superhero na iligtas ang reyna. Ginamit niya ang lahat ng powers niya. Pero wala eh. Hindi gumana. Namatay yung reyna. Ang lungkot-lungkot ng superhero. Mahirap po pala maging superhero. Di ba, Daddy, superhero ka rin? Magagalit ka ba sa superhero kapag hindi niya nagawa yung mission niya? Tingin mo ba pwede pa rin siyang maging superhero? Hindi po ako magagalit sa kanya. Yung Power Rangers nga po, nasusugatan sila ng mga kalaban pero nananalo pa rin sila. Kaya po dapat lumaban pa rin yung superhero kahit natalo siya. Parang ganito, oh. Ya! Isang sipa galing kay Power Ranger Yellow! Laban! Galing naman ng baby ko. Ikaw talaga ang superhero ko. Matulog ka na para magkalakas ka pa at marami kang mailigtas na tao. At huwag mong kalilimutan ng... Magdasal, tsaka nakapag-brush na ako ng teeth kanina, Daddy. Oh, Lawrence, napatawag ka. Kumusta ka na? Doc, napatawag ako kasi gusto ko nang bumalik sa serbisyo. May lugar pa ba ako dyan? That's good to hear, Doc Lawrence. Oo naman. Mabuti naman at nakapag-isip-isip ka na. Oo, kasi kay Princess ako humuhugot ng lakas. Ako yung idol niya. Tinuturing niya ako bilang superhero. Pero ako tong unang sumuko. Naisip ko na dapat ako yung nagpapakita ng lakas. Para sa akin siya kakapit habang unti-unti ko siyang inihahanda sa totoong buhay. Sa ngayon, hindi niya pa masyadong naiintindihan lahat. Pero sa mga susunod na araw, taon, habang lumalaki siya, kakailanganin niya ang lakas ko. At dapat sa panahon na yon, hindi niya mararamdaman ang pagkukulang. Ayan, bumalik na ang Lawrence na kilala ko. Ganyan talaga tayong mga magulang. Kailangang matatag tayo. Huwag kang mag-alala. Alam kong matalinong bata yan si Princess. At alam ko, matatanggap at maiintindihan niya rin ang lahat. Kaya niya yan. Daddy, ano pong ginagawa natin dito? Anak, dadalawin natin si mami mo. Akala ko po ba nasa North Pole si Mami? Anak, pasensya ka na. Pero ayaw lang kasi ni Daddy na masaktan ka. Pero kasi si mami mo, wala na eh. Kasama na siya ni Papa Jesus. Pero huwag kang mag-alala. Kahit hindi mo na makikita si Mami, naririnig ka niya. Di ba ganun na rin si Papa Jesus? Hindi mo siya nakikita, pero nakakausap mo siya. Kaya huwag na huwag mong kalilimutan na ginagabayan ka ni Mami.
Prince. Recognition pala ni Princess bukas. Ang galing talaga ng batang yan, no? May award na naman. Huwag kang mag-alala, ako nang bahala. May duty ka ba bukas? Meron po, pero huwag po kayong mag-alala. Susunod ako. Sisiguraduhin kong masasaksihan ko ang pagsabit ng medal kay Princess. Clear na yung oras ko sa mahalagang araw na yan. Mabuti naman kung ganon. Alam mo, iho, hanga ako sa'yo. Parang anak mo na rin yung mga pasyente mo dahil lahat sila inaalagaan mo, pero kahit ganon, nagagawa mo pa rin maging ama at ina kay Princess. Sigurado ako kung nasan man ngayon si Lily, masayang masaya siya na nakikita kayo na nasa maayos na kalagayan. Sa tingin mo talaga, Ma, masaya siya? Hindi ba siya galit sa akin? Kilala mo yung anak ko. Hindi yun magagalit sa'yo. Mahal na mahal kayong mag-ama ni Lily. Kung ano man yung nangyari, wala namang may gusto nun, di ba? At alam kong proud na proud siya sa iyo at hindi siya magsisisi na ikaw yung naging asawa niya. Maraming salamat po, Mama. Hindi lang pala ako sa asawa swerte, kundi pati sa biyanan. Thank you talaga, Ma. Ano ka ba, iho? Wala yun. O siya, maghahain muna ako para makakain na tayo, ha? Ang galing-galing talaga ng anak ko. Alam ko, proud na proud sa iyo ang mami mo. Sigurado akong tuwang-tuwa yun sa iyo. Biruin mo ang baby girl namin, big girl na. Nag-uuwi na ng medal sa bahay. Talaga po, Daddy? Masaya po si Mami? Oo naman, anak. Ikaw, Daddy, masaya ka? Sobrang saya. Ako rin po, Daddy. Masaya po ako. Salamat po. Bakit ka naman nagpapasalamat sa akin, anak? Akala ko po kasi kanina, si Mamita lang ang pupunta sa school. Tapos nakita ko po kayo. Sobrang saya ko po. Hindi naman kailangang magpasalamat sa akin ng baby ko. Halika nga, kandungin ka nga ni Daddy. Sabi niyo po sa akin, big girl na ako. Naglalambing lang ang Daddy eh. Wala po ba kayong mission kanina? Meron, anak. Ang misyon ni Daddy ay suportahan ang prinsesa niya. At alam mo, anak, sigurado ako, napanood ka rin ni Mami kanina. Hindi man natin siya nakita, alam ko, sa puso ko, nakangiti siya ngayon. Oh, Princess, saan ka pupunta? Dito lang po ako sa bintana. Bubuksan ko lang po saglit yung bintana natin, Daddy. Papakita ko lang po kay Mami yung medal ko. Sige, anak. Ayun oh, may malaking star sa langit. Mami, ikaw ba yan? Eto po, may pasalubong po ako. May medal ako, Mami. Pasalubong ko to sa'yo. Promise ko po, gagalingan ko para maging superhero din ako tulad ni Daddy. Miss na kita, Mami. Lagi po kitang kinakamusta kay Papa Jesus. Sabi kasi ni Daddy, kasama niya daw po siya. Sige po, Mami. Good night. Tutulog na po kami ni Daddy. I love you. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Your number one SM radio station.